Hi there. Bumaba kami kasi masyadong matarik. Baka hindi kayanin ng motor. Papunta kami sa Tinagong Dagat. Pero nasa tuktok siya ng bundok. Hi there, ciao. Ciao and Angel. See the view. Welcome to my hometown, Dini ganit, ciao? Miagao. Yeah. Hi there. Kanina bumaba kami tapos pahinga lang sana kasi nagugutom, wala kaming breakfast. Ice candy lang daw ang sabi ni Chow, pero nagulat kami dahil ito yung pagkain namin. Bulong dyan na? Ha? Bulong sa init na? Spaghetti, Ano mo dyan ang itong ramig karaya? may salad. Birthday ng anak na may-ari ng store na pinuntahan namin. So sa halip na Matanda dyan? may mga baon naman kami. Ay, isa lang po. Nung duduro rin yun. Ay, hindi no, hindi. Mga sawa tamo no. Wala ka mo dyan. Napakawin ka muli. Bigla mo lumanat kami bro. Saka dyan mapit. Rating problem. No problem. Walaan mo na kasunod ko yung Saka ka na sa baras. No, tandaan mo na nga. Kapit ito niya. No, tandaan mo na. Ako na ibaw ka dyan. Kami ibaw dyan ng iba nga bayi. Next mo lang. Tayo permita natin siya si Sir Ra. Babalik ko na tanan niyo mo. Willing to wait sa next mga pag-uli. Ano sa ano? Kasi mga December pa. Buhay pa. Buhay pa to. Ay pa. Ano? Nakita na yung iba. Mga friends, sibla no? Tsaka ito yung aking sugat dahil sumemplang kami kanina sa motor habal-habal. Sa iba rin, hike for a course. Welcome back to my channel. It's me, hy.neilll Vlog. And finally we reached Tinagong Dagat. Akala ko ano lang siya, hindi siya bundok. Akala ko nasa paanan ng bundok. Pero mali ako. Mataas siya. Kung wala lang yung motor, masasabi ko siyang major.
Major hike. Ang layo. Tapos, naging major siya dahil sobrang tirik ang araw. Kailangan mo ng maraming tubig. Welcome to the lovers out there. Yes, ang sweet sana all. Ay, Angel. Si Kuya. Ay, si Kuya Joseph. Yan. Siyang nagpakaon sa amon kaya na to sa store nga damo pagkaon. Wala kami balon pero ginpakaon kami daw di ay kaya nga mga adto dire. May ara spaghetti, may ara sopas, may ara ka chicken. Pero birthday party talaga. Oh, birthday party kaya nga adto gali dire. And here's that ay masyadong nag-contrast na yan. Here's the Tinagang Dagat. We're going there sa taas para makita gid ang beauty sa Kasi saro ang kain. Saro niga. basta budlay siya sa kaon ha. Grabe. Basin ang balon ko, basin Nahihilo ako. hindi ayun basin i-post ko bala o Tinagong Dagat dira lang man kay may ara nga daan sa amon yung Tinagong Dagat kag dira lang man sa Saydalong sa. Grabe. Nahilo ako pero nadigaw. Pero taas gid siya. Sanay ako sa hike diba pero nahilo ako. Daw mga ka-level ni siya chow sang ano bang sakaan ko? Daw 387 siguro, mga duha ka 387. Dalawang 387 sa Nueva Ecija. Dalawang 387. But it's nice. Bye.